Sarap. Yummy. Wow. Favorite ni Sean yan. Yum, yum, yum. Grabe na siya. Oh. Awat na ba? Ayan mga madam, ayan mga mamshis, ang aming mga ingredients sa gagamitin ng creamy carbonara. Actually, late na nga kami kasi pang business niya. Dapat maaga. Yan po. Yan, tsaka tatlong iba. Samahan niyo po ako sa aking lulutuin creamy carbonara.
Congratulations! Titikman na ni siya ang luto ni Mommy. Sarap? Yummy? Wow. Favorite ni siya niya. Yum, yum, yum. Grabe na siya, oh. Awat na, bebe. Ayan na, nakapak na siya. Ayan na, ang aming buwan naman, oh, taga-tikim. Follow niyo yung channel namin, guys.